Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I ask your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kalmahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Si Simon ngayon nagdaram sa imong gwapo ka. Mga tugang, good morning. Diyos maray na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Albay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas.
Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanya pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 28 na po kita ngunyan kang bulan na Pebrero taon 2024. Sabayan po nindo sa indong lingkod. 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari. Mga nangyayari. Mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, so nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Ma'am LB Barameda Bino, good morning. Kay Ma'am Clive Christine Amy Magkapaga. Si Ma'am Amy sana nagtataram na gwapo ka ngaya. Maria o kaya Maria Jonel Botial, good morning. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. February 28. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Ni Bres. Di sa aga, kung halimbawa ma-birthday ka sa aga, February 29, leap year, every 4 years ka nagbe-birthday. Kung ang birthday mo February 29, kada 4 na taon magbe-birthday ka. Bihira katabi ka na akiunon kapag ang tabi, akiunon kapag kaya kada 4 na taon ka mag-sisilibrat kang kumpleanyo mo. Hoy, kumusta po? Sabi ni Bres, mga pagiriba pa niya to ini dati. Kumusta ka man? Hoy, duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man tabi ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indong servidor asin taga-Reparo. Live na live po mga tugang kita sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, maugma, enjoy, relax. And mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Okay, John Competente, good morning. Kay Pading Macre Briones Negrillo. Good morning man tabi sa imo pade. Diyan sa pamilya Negrillo. Diyan sa Ginubatan Albay. Kumusta tabi ka mo diyan? Siyempre mga tugang sa mga naatab, mga atab po na nakatutok tulo sa tuya. Pakipalo po kan sa mo yung Facebook page. BicolNet TV. Ikaw dyan ki BicolNet TV Tabako, kay BicolNet TV Bakakay. Paki-like and share na sa natabi. Adi. Siring man tabi mga tugang, live po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manimok Sulbutana. Yan, paki-like and share man. Yo. Miyerkules na tabi ngunyan.
So mga taga dyan sa First District kang Albay, partikularmente po dyan sa siyudad kang Tabaco, and dyan sa may parting Tiwi and Malinaw. Ininutan ka mo kang Second District dyan sa siyudad kang Legazpi. Kasud brown out na. Hanggang Kasubanggi. Grabe sururag-urag kan mga taga Legazpi, brown out. Di dyan sa naunambitan tang lugar, dyan sa Tabaco Substation, so gabos nakakonektar dyan sa Tabaco Substation and dyan sa Malinaw Substation, igwa po kamo ki power interruption sa aga. Alas 7 nin aga, Sondo, alas 7 nin Banggi. Pwerte. Kay Sir Ryan Llenaresas kang RTC, Regional Training Center kang PNP. Diyan sa Campola, good morning. Kay Ma'am Salvi Briagas, watching and listening from Hong Kong. Pabati po sa mga aki ko sa Matagbak Family Alcoreza and Family Brutas. Yan, nandyan ka pala madam sa Hong Kong. Kamusta po Ingat po tabi kamo dyan. Mga bagong bayani. Ingat po kamo. May power interruption po sa aga Diyan sa Tabaco Substation. Gabos na nakakonektar dyan. And Malinaw Substation. 7 to 7. Magtiripon na kamong kuryente. Mga tugang taod-taod makakasabay niya to si Congressman Atty. Jel Bungalon kang AKB Party List. May kinaraman po ini duman sa schedule kang AKB ang Ako Bicol. Magkakaigwa po sinda Kitarabangan Karaban o dyan sa Banwaan kang Malinaw. And tama-tama naman magapot-hapot na kita kay Congressman Manong Godigti sa bagong Republic Act 11982. O ining pigapod-tang octogenarians and nonagenarians. Sa mga senior citizen ini na pipirman pa sana kan sa tuyang presidente kan Lunes. At kita bagatabi pading Macre, may nagsabi nga ni sa kusubarkada ko, nadangog ko ngaya sa telebisyon na makakaresibi na ngaya ki 10,000 pesos sa mga edad 80. So bata ngaya si mama, ma-80 na sa aga. O di makakaresib na ngaya si mama. Mga putsain mo resibihon. Paano? Ramon tayan taod-taod Kay look at you. Good morning Mantabi sa imo. Ano pa sa tuyo mga riparo? Sa siyudad kang Tabaco igwa na po ki mga itinaltag na bagong CCTV na pinagbakal po yan kang LGU Tabaco. Sa probinsya po kang Albay, igwa na po ki 4 na individual ang natigbak. Dahil po sa rabies. Ngunyan sa naiyan na 2 bulan na kang 2024. Yugon mo yan. Iri nga tabi kita 4 na tulos ang nagadan sa rabies sa probinsya kang Albay. Sa 2 bulan sana ngunyan pong iyan taon 2024. Kay B. De Bilen Acelo. Good morning kay Sir Miguel Balina. Kay Sir Idol, good morning. Mantang mga tugang sa bida politika po sa siyudad kang Tabaco, si Board Member Ray Bragaes, makandidato databi para mayor sa siyudad kang Tabaco sa 2025. Ano ang masasabi nindo kay ni mga taga-Tabaco? Ano ang masasabi nindo? Yan tabi mga tugang sa tuyang riparo ngunya na Miyerkules. Perpetual health. Magnobina lamang tabi. Maria Elena Yamamoto, good morning po madam. Ingat tabi permi.
At magnorbi na lamang yaon man dyan si Itom na Nazareno dyan sa San Antonio de Padua, Paris. O dyan sa San Antonio, Tabaco City. O, sundo pa yan sa aga. Sundo pa sa aga tabi dyan si Itom na Nazareno. Kaya kang may mga time po ka mo, pa-share na sana tabi ka mo dyan. Sana po kuya, masabi nyo po kung kailan ba matatapos ang klase ng mga bata. May kilala kaya ako na bagong DepEd pero dahil man po nagtutubod. Totoo po ba na maaga po matatapos ang klase? Kan mga aki? Iyo po, hanggang na sana po sa Mayo 31. Base duman sa DepEd Order number 3, Ma'am Salve, hanggang na sa natabi sa Mayo 31 ang klase kan mga estudyante. High school, elementary and high school. Hanggang na sa na po yan May 31, 2024. Kapag June 1 hanggang June 30, bakasyon po yan kan mga teacher. Coach Monel Calyos ang masunod naman dyan sa siyudad kan Tabaco. Kalinyada ini ni Mayor Ray Bragaes. Si Coach Monel Calyos. Nailing mo ng Coach Monel Calyos, sabi duman sa post mo na magkakaigwaki basketball clinic sa mga kaakian sa bilog na siyudad kang Tabaco, pati sa mga taga Malinaw, nagre-request man sa ibo. Coach Monel, ano ang pahit mo? Board member? Pati mga taga Malinaw gusto man. Dakula baga yan, bata lalo na ngunyan na summer baga. Mapapaamay ngunyan baga ang bakasyon. Rimati yan kay Coach Monel Calyos. Noted. Sir Cassie William, good morning. Kay Marilyn Gomez. Kamusta tabi? Sige po mga tugang, 20 minutos na lipas ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Mga tugang, pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Konsyal sa namo na sa Tabaco. Maluyang kalabang. Konsyal sa namo na si Coach Monel Calyos sa siyudad kang Tabaco. Maluyang kalabang. Konsyal sa namo na Coach Monel Calyos. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinta. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na po yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, ano papigalat nindo? MBY Dormitory na. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Ingat po, perme. Pwede gibuhon dyan sa Labnig, Abril 20 to 21. Chairman. April 20 and 21, dyan da sa Labnig, Chairman Jodeline Calyo. Available si Coach Monel. Samantalahon mo na tama iba ako. Baka warm up man lamang ako. Magulay sa nakita kilobi-labi. Siyempre mga tugang, kasabay taman po sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao na ngunyan pong aldaw, bising-bising. Maarabot po ngunyan sa probinsya kang Albay sa mga Vice Governor sa buong Pilipinas. Bisita po ngunyan dyan sa Albay Provincial Office. Dyan po sa Albay Provincial
anini provincial government kang Albay. Ayo, diyan po sa Kapitolyo. Bising-bising ngunyan si Ate Glenda. Siyempre katuwang taman po dyan mga tugang si City Councilor Riner Bursian sa tuya pong tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Kasabay taman dyan si Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi. Diyan po sa Banwaan kang Malinaw. Thank you! Ayan po mga katuwang niya to sa programa. Maraming salamat po. 23 minutos kay Adan Eva Jr. Good morning. 23 minutos na lipas tabi ang alas 7. Haramon ta muna magiging kamugtakan kang panahon. Sa mga alas 7:30 schedule ta kay Ato Rigel. Nganing pano kita. Sige tabi mga tugang ha, kuonta muna ang linya kang Pag-asa. Ramontan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa maray na aga tabi sendo. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules, February 28, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin na patuloy ang pag-iral ng northeast monsoon o amihan, partikular na dito sa may bahagi ng Luzon at Visayas. Ito ang magdadala ng mahihinang pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Cagayan Valley Region at gayon din sa lalawigan ng Aurora. Sa nalabing bahagi ng Luzon at Visayas, kasama rin yung kamay nila, nasahan pa rin natin yung mga isolated o pulo-pulong mahihinang pag-ulan. So generally, sa Luzon at Visayas ay fair weather ang mararanasan pero posible pa rin yung mga isolated light rains. Sa bahagi naman ng Mindanao, may mga kaulapan dito partikular na magdadala ng mga pag-ulan, mahina sa tamang pag-ulan, partikular na dito sa may bahagi ng Caraga at Davao Region. Sa lalabing bahagi naman ng Mindanao, mga isolated or mga pulo-pulong pag-ulan, pagkilat pagkulog ang siyang mararanasan. Sa kasalukuyan, wala pa tayong minomonitor na low pressure area na maaaring maging bagyo na papasok sa loob ng Philippine Air Responsibility. Sa pagkatapos nga ng buwan ng Pebrero, wala tayong naging bagyo or wala na tayong asahang magiging bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pagpasok ng Marso, hanggang isang bagyo naman ang ating maaaring asahan. 0 to 1 yung ating ina-expect na mabubuong bagyo sa buwan ng Marso. At narito nga ang ating magiging lagay ng panahon dito sa Luzon. Makikita natin ang mas malaking tsansa ng mahihinang pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Cagayan Valley at Aurora, dulot yan ng northeast monsoon, habang sa nalabing bahagi ng Luzon naman, makararanas pa rin ng mga isolated o pulo-pulong mahihinang pag-ulan, mga ambon ho ito, na dulot pa rin ng northeast monsoon o hanging amihan. Yung agwat nga ng temperatura sa lawag, 22 to 33 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman, hanggang 30 degrees Celsius, sa Baguio 15 to 24 degrees Celsius, sa bahagi ng Maynilaan 22 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay naman 21 to 29 degrees Celsius, sa Legazpi 24 to 30 degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa Palawan, patuloy pa rin ang pag-iral ng northeast monsoon na maaaring magdala ng mga isolated light rains at ang temperatura sa Kalayaan Islands 26 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Mararanasan din ang epekto ng amihan sa iba pang bahagi ng Kabisayaan na maaaring magdala ng mga isolated o pulo-pulong mahihinang pag-ulan. Sa Iloilo, agwat ang temperatura ay 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 30 degrees Celsius. At sa Tacloban, nasa 24 to 33 degrees Celsius. Mas malaki naman yung tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Eastern Mindanao, partikular na itong mga rehiyon ng Caraga at Davao Region dahil yan sa mga kaulapan na ating mga minomonitor sa kasalukuyan. Iba yung pag-iingat sa lugar na ito, partikular na sa Caraga at Davao dahil ang mga pag-ulan ay maaaring magdulot ng mga biglang pagbaha o flash flood at mga pagguho ng lupa o landslides. Sa nalabing bahagi naman ng Mindanao, makararanas ng mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan na may kasamang pagkid at pagkulog na dulot naman ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga, nasa 24 to 34 degrees Celsius. Sa Davao naman, 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, nasa 26 to 30 degrees Celsius. At bagamat may amihan tayo, wala pa rin nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating kapuluan. Bagamat inaasahan natin yung katamtaman hanggang sa kung minsan ay maalo na karagatan, partikular na silang bahagi ng Luzon at silangang bahagi ng ating bansa.
Iba yung pag-iingat, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms na biglang magpapalakas ng alon ng karagatan. At narito naman ating magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw dito sa Luzon. Nakikita ho natin na posibleng unti-unting hina na ulit yung hanging amihan hanggang bukas. May amihan pa rin sa Kamaynilan habang sa Baguio hanggang sa pagtatapos ng linggong ito ay makararanas ng epekto ng hanging amihan. Sa Legazpi naman ay mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan. So posible pa rin yung malalamig na gabi sa ilang bahagi ng partikular na sa Northern Luzon. Sa Metro Manila, in the next 3 days, ang agwat ng temperatura ay 22 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio ay nasa 14 to 25 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Samantalang dito sa Kabisayaan, hindi na po ihina na itong amihan. Kaya ina-expect natin o inasa natin magiging lagay ng panahon sa sunod na 3 araw ay mga isolated rain showers and thunderstorms, mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. At ang ating mga Regional Services Division ay naglalabas sa mga thunderstorm advisories para sa mga specific details ng mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Sa Metro Cebu, in the next 3 days, ang ating inasahang temperatura ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, 25 to 32 degrees Celsius. Samantala sa Tacloban, nasa 24 to 33 degrees Celsius. At dito sa Mindanao, inaasahan pa rin ang patuloy na epekto mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Metro Davao in the next 2 days. At pagdating ng Sabado, inaasahan na natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms na mararanasan din sa Cagayan de Oro at sa Zamboanga City. Sa Metro Davao, ang agwat ng temperatura ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City naman, 25 to 31 degrees Celsius. At sa Zamboanga City ay nasa 25 to 35 degrees Celsius. Ang araw natin, sisikat, ganap na 6:50 na umaga at lulubog, ganap na 6:04 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms. Dito natin nilalabas, lalo na yung mga specific at mga detalyadong lagay ng panahon sa mga iba't ibang lugar sa ating bansa. Maaari tayong mag-follow sa ating Twitter, sa ating X, Facebook, YouTube at sa ating website www.pag-asa.dost.gov.ph. At live pa rin na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Si Mr. Hulbutana Manimok Seya sa Bicolnet TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat sa Pag-asa. Gari, dali ata igwa kaya ki maayos kang power ta, gari mapuputol kita. Gari tabi mapuputol kita, Sir Melvin Chavez. Pading Edmar Gambot, good morning tabi sa imo, sir. Gari mapuputol kita. Halato na hata, baka tabi makuatan na tulos ang linya ni Attorney Jel Bongalon. Gari papuputulan power ta. Mapuputol tabi ang sa tuyang power. Eyo, baka lamang tabi yaon na si Attorney Jel. Inutuntan na tulos muna. Eyo, importantihon tabi ini. Sige, kuwaunta na muna linya ni Attorney Jel ta. Gari mapuputol po ang sa tuyang linya ngunyan, gari may nag-aayos dyan kan linya dyan sa baba kang studio. Iyo, sige, yaon tabi mga tugang si Attorney Jel Bongalon, ang sa tuyang pandiurag na congressman kang AKB party list. Mga tugang Attorney Jel, good morning tabi, live po kita sa Bicolnet TV. Yes, marin na pag-agat tabi Mox, and good morning. Naghihinan yung sa ibang programa. Iyo po, Attorney Jel, dalian ta nito. Gari gwa po kaya diyan maayos kang may diyan sa studio may may mga taga Aleco yata yan, maayos kang power may. Kaipuhan ko kaya na